Sa balita at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. Matinding pinsala sa Abra, naitala dahil sa magnitude 7.3 na lindol. Construction worker sa Benguet, patay dahil sa lindol. Trabaho sa mga pampubliko at pribadong opisina sa Baguio, sinuspinde. Ilang simbahan at tourist attractions sa Ilocos Sur at Norte, napinsala ng lindol. Pagragasan ng alon sa La Union pagkatapos ng lindol, ikinabahala. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Nag-iwan ng matinding pinsala sa lalawigan ng Abra ang magnitude 7.3 na lindol kaninang umaga. Magbabalita, Randy Guzman. Sa videong kuha ni CJ, makikita ang kumpulan ng mga residente sa labas ng kani-kanilang mga bahay sa Palau, Bangged, Abra. Grabe. Hala. Hala. Makikita rin ang mga bitak sa lupa. Sanhi ito ng magnitude 7.3 na lindol alas 8:43 kaninang umaga. Akala ko may sasakyan lang na dumaan kasi tabi po kami ng kalsada. Nagkakalampagan na yung bubong namin sa kayong mga pader. Kami po ay nakaupo. Kahit nakaupo kami, para kami yung parang tumatalon, sumasayaw. Sobrang pagdinig ng anting yung lindol na ito. Gumalaw po yung isang fault na malaki po siya, mahaba, at ito po ay ang Abra River Fault. At ito po ay nagdulot ng magnitude 7.0 na lindol kaninang alas 8:43. At mababaw po yung lindol, hindi man masyadong mababaw, but 17 kilometers. So malakas po ang pagyanig na posibleng maidulot nito. And so far, iniisip natin na baka magkaroon talaga ng intensity 8 na shaking. Hanggang ngayon, nasa labas pa rin ang magkakapitbahay. Natatakot pa rin kami bumalik sa aming bahay kasi nag-aftershock pa rin po. Pagkatapos kasi ng malakas na lindol kanina, after 5 minutes, 3 minutes po, nag-aftershock po ulit. Ayun, naghiyawan yung mga tao, naghiyakan. Sabi namin, nagdesisyon kami na pumunta lang muna sa bukid, yung malayo sa mga gusali. Ang iba pang taga-Bangged ay nanatili sa open area ng munisipyo para sa kanilang kaligtasan. Nakaantabay naman ang mga nakahandang emergency response team. Ilang mga bahay rin ang naitalang partially at totally damaged sa iba't ibang bayan ng probinsya. Gaya na lamang ng bahay na ito sa Bangged. Nasira rin ang operation center ng La Paz. Hindi naman madaanan ngayon ang Tubo Road dahil sa mga gumuhong lupa at bato. Ang Abra Ilocos Sur National Road naman kasalukuyang one-way dahil sa matinding pinsala sa kalsada.
Nagsaan naman ang mga sugatan sa Abra Provincial Hospital para sa agarang lunas. Naitala ang epicenter ng lindol sa Lagangilang Abra. Patuloy pa rin namang nakaalerto ang iba't ibang mga ahensya. Sa datos ng DSWD, isa ang patay at 44 ang sugatan. Agad namang nagtungo si DSWD Secretary Erwin Tulfo sa probinsya para mamigay ng tulong. So, nandito lang ho sa bayan ng Banggit, nandito na para sa ilang bayan po dito. May parating pa ho tayo galing po sa ating regional warehouses para ibaba po another 5,000 to 6,000 po na food boxes. Meron po kami pamimigay ngayong araw po na 1 million na cash sa mga naapektuhan. May parating pa ho na another 5 million po. Mag-ikot ang kanilang grupo sa Abra para sa karagdagang inspeksyon pagkatapos ay magtutungo sa Ilocos na labis ding naapektuhan ng lindol. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Patay ang isang construction worker sa La Trinidad, Benguet matapos madaganan ng ginagawang gusali. Ilang mga kalsada at pasilidad sa probinsya ang labis na napinsala. Magbabalita, Randy Guzman. Malungkot na umalis sa itinatayong bahay sa Barangay Central Buyagan, La Trinidad, Benguet, ang construction worker na si George mag-aalas 11 ng umaga kanina. Ilang oras lamang kasi ang nakararaan, binawian ng buhay ang isa sa kanilang kasamahan na si Aaron Gentle Pasiking Coleteng, 25 years old. Nadaganan siya ng kanilang ginagawang gusali dahil sa lindol. Nagpapalitada po kami ng oras na yan, tapos naramdaman namin sa yung malakas na lindol. Ang ginawa na lang namin, nagsitakbuhan, talunan na lang sa building. Pero yung kasama niyo po, Yun ang nahuli kasi siya, hindi siya nakatalon kaya sumama siya sa hagdanan, doon siya naipit. Isinugod ang biktima sa Benguet General Hospital pero idiniklara ng dead on arrival. Sugatan naman ang dalawang laborer matapos matabunan ng mga gumuhong bato sa kanilang ginagawang irigasyon sa Barangay Caraw, Bukod, Benguet. Nagpapagaling pa sila sa Dennis Molintas District Hospital. 19 namang pasyente at kanilang mga tagabantay ang napilitang ilabas sa Northern Benguet District Hospital Bugyas dahil sa panganib na dala ng lindol. Natabunan naman ng mga gumuhong bato at lupa ang isang sasakyang nakaparada sa kahabaan ng Balausian Road sa Barangay Adaway, Kabayan, Benguet. Hindi rin maaaring daanan ngayon ang Kabayan, Bukod Road. Sarado rin ang Ben Palispis Highway at Begis sa Tuba. One-way naman ang Quing de Pay Road dahil sa mga nagbagsakang bato na nakaharang sa kalsada. Maging ang Aurora Road sa Barangay Poblasyon, Mankayan, Benguet ay one-way rin dahil naman sa mga bitak sa kalsada. Kasalukuyan pa rin ang monitoring ng iba't ibang ahensya para matiyak ang kaligtasan ng mga taga-Benguet. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Magnitude 7 na lindol ang naramdaman sa Baguio City. Ilang gusali ang nakitaan ng bitak. Sinuspende naman ng pamahalang lungsod ang trabaho sa mga pribado at pampublikong tanggapan. Magbabalita, Charles Limon. kalma. Gagon lakas. Lumilindol. Ginising ng lindol ang ilang taga-Baguio. Agad namang nagpulasan ang mga estudyanteng ito sa ikapitong palapag na gusali ng isang universidad sa Baguio City. Labas! Ulo! Dumiretso sila sa Sunshine Park na di kalayuan lang sa eskwelahan. Actually, mas nauna yung adrenaline rush ko kasi yung mga estudyante ko yung priority ko. Kami yung batch na nag-fire drill, earthquake drill last month. Tapos na itaon ito. So ngayon sabi ko mag-duck cover and hold muna kami, and then after that, diretso nung medyo nag-steady na lie-low, diretso na kami lahat palabas to exit the building. So, kanya nga pila. Ang tindahang ito, basag ang mga paninda. Nagsiselfon lang ako nung naano ko yung lindol, biglang lumakas.
Tapos lumabas na ako. Matakot na ako kanina parang gigiba na tong itong bubong. Nakitaan ng bitak ang isang gusali ng isang BPO company sa Camp John Hay. Dahil sa mga bitak, pinayuhan ng kumpanya na huwag munang bumalik sa gusali ang mga empleyado habang wala pang structural assessment sa gusali. We are having an ongoing structural assessment, no? Pero it is still under the building administration, our engineers, our building engineers, our securities. Pero we have to certify. So, yung building natin is under Ayala. Kailangan natin magpa-certify ng building structure bago tayo makabalik mismo. Agad namang pinalikas ng mga hotel sa lungsod ang kanilang mga guests at staff. Isa sa mga lumikas dito ay ang bagong kasal lang na sina Olympic gold medalist Heidelin Diaz at Julius Naranjo sa Baguio Country Club. Sinuspinde ni Mayor Benjamin Magalong ang trabaho sa pampubliko at pribadong establishmento dahil sa lindol. Inaalam pa ng pamahalang lungsod ang danyos at bilang ng mga nasugatan dahil sa pagyanig. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa kaugnay na balita ay kinakatakot ngayon ng mga residente sa lungsod ng Baguio ang mga nararamdamang aftershocks. Magbabalik sa report, Charles Limon. Nataranta kanina si Aling Liza dahil sa lindol. Inalala ko yung mga anak ko kasi nasa bahay po sila. Kumusta po yung pakiramdam, ma'am? Nahilo po ba kayo? Ay, wala naman po, basta yung kaba. Yung kaba, nandoon pa rin. Matapos tumama ang malakas na lindol, tensyonado pa rin si Aling Liza dahil sa mga susunod na aftershock. Hindi pa kami papasok doon sa bahay, dito lang muna sa labas. Kasi nasa pang third floor kami katakot. Ayon sa FIVOLCS, asahan ang aftershock sa mga susunod pang araw. Ganito po ang magnitude ng lindol. No? At fault ang kumilos. Typically sa first 2 days marami, third day, and then unti-unting bababa ang bilang. Ang lakas ng magnitude 7, so usually kapag aftershock na mas mababa, mga 1 order of magnitude ang kaya na. At pwedeng magdulot yan ng malakas. Sa huling tala ng Philippine Institute for Volcanology and Seismology, aabot na sa 22 ang naitalang aftershocks. Kaya nagbabala ang FIVOLCS na kahit hindi kalakasan ang mga aftershocks, ay maging mapagmatsyag pa rin sa epekto nito. First evaluation, mga residente, huwag nang gamitin ko. Obviously, may crack. Susunod dyan, papasok ang mga engineer. Kahit konti lang ang crack, titingnan nila kung mas delikado o hindi. Kasi nga, yung susunod na aftershock, baka madagdagan pa ang mga sira at matuluyan na bumagsak. At delikado po pag tayo nasa loob. At yan po ang mangyayari niyan. Initially, hindi po ganun kabilis yan kasi kailangan pang dumating yung mas marami pang mga ininyero na magkakaroon ng inspection. Umaasa naman si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na humupa na ang aftershocks para matutukan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang pagbibigay ng tulong. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa Mountain Province, sinagip ng mga otoridad ang 3 bata at ang ginang na nag-aalaga sa kanila matapos mabagsakan ng pine tree. Magbabalik sa report, Charles Limon. Ay, ang gina? Ang gina, ilan ko ng tapin, hindi ka nisada. Ramdam ang takot at pamimilipit sa sakit ng 3 bata at ng isang ginang na nag-aalaga sa kanila matapos mabagsakan ng pine tree sa loob ng kapilya sa Barangay Mayag, Bauco, Mountain Province. Nangyari ito habang kasagsagan ng pagtama ng magnitude 7 na lindol.
Ayon sa Bauco PNP, nag-aaral ang 3 mga bata sa loob ng kapilya kasama ang guardian nang biglang tumama ang magnitude 7 na lindol. Dahil sa pagyanig, nabuwal ang puno na nasa tabi ng kapilya. Kasunod nito'y nadaganan na ang 4. Dahil dito, humingi ng tulong ang mga nakasaksi sa insidente. Nagtulungan naman ang mga residente, barangay at pulisya sa pag-rescue sa mga nadaganan. Isinugod ang 4 sa Luis Hora Memorial Regional Hospital sa Bauco Mountain Province. Na-discharge na sa paggamutan ang 2 habang nakakonfine pa ang 2 bata dahil sa tinamong sugat. Nagkalat naman ang mga gamit at mga libro sa paaralan sa Bilig Elementary School sa Bontoc Mountain Province matapos ang lindol. Nagkabitak-bitak din ang mga sahig at dingding ng paaralan. Sumasa ilalim na ito sa structural assessment. Apektado din ng lindol ang iba't ibang daan papasok sa probinsya. Sa huling assessment ng DPWH, nabuksan din kaagad sa trapiko ang Baguio-Bontoc Road, Mountain Province to Cagayan via Tabuk to Enrile Road at Mountain Province to Nueva Vizcaya Road. Sarado pa sa ngayon ang mga daan sa Mount Data Cliff at Mountain Province to Ilocos Sur Road dahil sa serye ng pagguho ng lupa. Todo kayod naman ang mga linemen ng Mountain Province Electric Cooperative sa pagpapanumbalik ng supply ng kuryente sa probinsya. Naibalik na sa ngayon ang supply ng kuryente sa Barlig, Bontoc, Natonin, Paracelis at ibang parte ng Sagada. Ayon sa Office of Civil Defense Cordillera, base sa pinakahuling monitoring, 2 na ang namatay sa buong Cordillera. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, ilang simbahan at tourist attraction sa Ilocos Sur at Norte na pinsala ng lindol. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. At Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes.
Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ikinabahala ng ilang mga residente ang biglang pagragasan ng alon sa isang bayan sa La Union dahil sa lindol. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Mayan na eh! Mayan! Hey! Umarta! Bukay! Mayan na eh! Awanan, gibilugan na eh! Sa pool sa kamera ni Fatima ang pagragasa ng alon sa Darigayos, Luna, La Union kaninang alas 8:45 ng umaga. Pala na abot na yung bilugan. Buba kayong! Agurin na ka-live. Hindi nga to. Oo, nagsagad yung ano, nagsagad yung Ang kakapon, ani? Binalot ng takot ang mga residente. Apo, kasyan na kami. After earthquake po yun. And umakyat po kami dun sa taas kanina kasi tinignan namin yung kasi sabi may nagaano na sinasabi nila na yung tubig hinihila papasok, yung may iso nga kaya nga nilive ko. Ayun nga, yung nangyari, papasok dito yung tubig. Yung nangyari yung kuwan. Tapos nung tumigil na, nagkuhan ulit, bumalik ulit yung tubig, nagpa-ganito ulit. Mabilis namang nilinaw ng La Union Disaster Risk Reduction Management na walang tsunami warning sa La Union. Wala na unaw eh. Bisa din ang ginginod eh. Hawanan nang ibilbilog dan na. Dapat kayang unudrang kayang. Hindi pa surot na tsunami na. Hawanan nang ibilbilogan na. Regarding po doon, ma'am, kasi as of kay T-Box naman po, ma'am, wala po tayong tsunami alert na nai-report, ma'am. Yung nangyari po kay Luna, as of yung sa report naman niya po, ma'am, is parang yung waves lang or yung naging movements lang ng tubig dahil nga doon sa earthquake na nangyari, ma'am. Pero wala po tayong tsunami alert. Hindi man pumasok sa klasifikasyon ng tsunami o surge ang nangyari sa Luna, La Union, pinag-iingat pa rin ang publiko. Awan nangyari di truck pare. Baglaan tawan ng kunyate. Wala nangyari? Wala. Tangtanglok pala. Sa lindol na. Dahil sa pagyanig, maraming bahay ang nasira. Ilang barangay naman sa San Gabriel at San Fernando ang wala pa ring kuryente. 3 tao naman mula sa Agoo ang naitalang nasaktan dahil sa lindol. As of now po kasi, ma'am, lahat po ng DRM operation centers is na continuous pa rin po yung monitoring nila, lalong-lalo na po dito sa mga coastal areas. And yun nga rin po, waiting pa rin po ang office namin ng PDRMO doon sa mga isisend nila na updates
na doon kung ano yung status nila doon sa LGUs nila. Naglabas din ng utos ang pamahalaang panlalawigan ng La Union na kansilado muna ang pasok sa lahat ng mga government offices at paaralan sa buong probinsya. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, gumuho at napinsala ang ilang simbahan at kilalang pasyalan sa Ilocos Norte at Ilocos Sur dahil sa lindol. Magbabalita, Randy Guzman. Buti hindi pa tayo makyat doon. Sa videong in-upload ni Edison Aducol sa kanyang Facebook account, maririnig ang hiyawan ng mga tao kasabay ng pagguho ng ilang bahagi ng Bantay Bell Tower sa Bantay, Ilocos Sur. Kasabay nito ay ang pagguho ng ilang parte ng Vigan Cathedral Church sa Ilocos Sur. Maging ang ilang heritage houses sa Vigan na kasalukuyang isinasaayos, napinsala rin. Ilang bahay din ang gumuho. Gaya na lamang ng bahay na ito sa Bannayoyo, Ilocos Sur. Gumuho ang ilang parte at nagkalat din ng ilang gamit sa munisipyo ng Cervantes, Ilocos Sur at Ilocos Sur District Hospital. Inaasahan po natin ang mga aftershocks. Typically po sa ating experience, mga first 2 days marami hanggang 3rd day at ito ay bababa ang bilang with time. At ito po ay posibleng magkaroon pa ng malalakas na intensity. Kaya nga ang ating advice, yung mga lugar na may mga sira, mga bahay, mga gusali ay ma-inspect muna at huwag munang gamitin. Sa inilabas namang pahayag ng National Museum of the Philippines, tiniyak na tutulong sila sa pagsasaayos at pagpapanumbalik ng ganda ng mga heritage sites at mga simbahan. Sa pagbisita naman ni DSWD Secretary Erwin Tulfo sa Ilocos Sur para magdala ng tulong, pinuri niya ang kahandaan ng Ilocos Sur. Naka-ready po yung Ilocos Sur. Kami, kagaya po, pati yung pagkain, sila ho muna nag-provide. Alam kong ang LGU po ang first responders natin, so they're doing their job. It looks like naka-ready po sila. Come to think of it, earthquake ho, hindi natin ipipredict, hindi kagaya ng bagyo, pero naka-ready po sila. Inaasahang sunod niyang bibisitahin ang Ilocos Norte. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Merong mag-asawa, no, kinasal sa La Trinidad, Benguet at nag-immigrate sa Amerika. And doon sa Amerika nag-divorce yung mag-asawa. And both married fellow Filipinos there, no, mga kababayan. Nung sila ay nakasal na sa kanya-kanyang partner, bumalik sila dito sa Pilipinas. So, ang tanong, no, is the divorce and second marriage abroad valid? The answer is no. It cannot be valid because as far as Philippine laws are concerned, yung mag-asawang nagkasal sa Trinidad ay sila pa rin, in the eyes of the law, dito sa Pilipinas, sila pa rin ang mag-asawa. So in order na maging valid yung divorce dito sa Pilipinas, yung mga parties dito sa divorce na ito should file a petition before the Regional Trial Court para recognition of the divorce decree acquired in the United States and file it here in the country para maging valid yung divorce. The second question, can one of them file bigamy against the other for marrying another Filipino kabayan in the United States? The answer is no. Bigamy is being prosecuted under the revised penal code. At ito yung magpapakasal ka sa ibang tao habang meron kang existing marriage dito sa Pilipinas. So pag nagpakasal yung isa sa Amerika at may asawa siya dito sa Pilipinas, he or she cannot be charged for bigamy simply because ang ating penal laws are territorial. Meaning, ang territoriality rule applies na ang penal laws effective lang sa buong Pilipinas pero hindi sa Amerika.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Mga local government units sa Pangasinan nagpakita ng mabilis na pagtugon sa lindol. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, taratatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ilang mga lugar sa Pangasinan at La Union ang mabilis na tumugon sa nangyaring lindol. Ang buong detalye sa report ni Sofia Pagaduan. Sa videong kuha ng mga kawani ng lokal na pamahalaan ng Santo Tomas, Pangasinan, kita ang mabilis at maayos na pagtitipon ng mga residente sa isang open area habang lumilindol. Kita rin sa mga larawang kuha mula sa isang universidad sa Asingan ang mga guro at estudyanteng nakaduck, cover and hold sa isang open area. Sa Binalonan, nagtulong-tulong din ng ilang mga tao upang makapagpatayo ng pansamantalang magiging takbuhan ng mga mangangailangan ng tulong pangkalusugan. Ayon sa FIVOX, Intensity 6 ang naranasan sa probinsya.
Ayon kay Governor Ramon Gico III, walang natamong pinsala ang San Roque Dam. Inatasan na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang mga LGUs na magsagawa ng inspeksyon sa kani-kanilang mga nasasakupang lugar. Usually naman, na-identify natin kung saan yung areas of risk. So pwede nating bantayan. Huwag sanang umulan at least for the next 2 days para makapag-stabilize tayo ng mga, lalo na yung mga daan, pati yung mga, para ma-inspeksyon na rin yung mga bahay if they're safe to go back to. Pero siguro hindi pa ngayon. Dahil even if they are structurally safe to return, magkakaroon pa tayo ng aftershock. Sa ngayon, nagsasagawa na ng damage assessment ang pamahalaang lokal ng Alcala at Lingayen, Pangasinan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.